guys! Welcome to my channel! Hello, Turon! Today guys, mag-unboxing tayo ng jewelry kasi bumili ako ng jewelry last Sunday. So gusto ko ipakita sa inyo kung anong nabili ko last Sunday. Let's go! Ayan na guys. Ito na yung jewelry na binili ko. Ito kwintas. Binili ko sa ano ba to? Chow Tai Fook. Yan, jewelry. Kasi gusto ko yung bumili doon kasi talagang ano siya, 999 gold siya guys. Alam nyo ba kung bakit bumili nag-collection ako ng alahas? Hindi sa sa luho ko. Mas pinili ko bumili ng alahas kaysa mga branded na sapatos, branded na bag, or branded na damit. Kasi guys, hindi yun nakakatulong sa akin. Kasi na-experience ko dati, nung talaga akong walang-wala, nakatulong talaga siya, promise. Kasi nag-collection ako, mayroon akong na may kwintas ako. Ito pang na to, pangalawang kwintas ko na ito. Tapos, kasi dati, yung dalaga pa ako noon, nagkasakit ako. Nasangla ko lahat, wala akong work. Hindi po nag-abroad noon. Yun, natsibog lahat, alahas ko. Pati binili ng mama ko. So, ayun, tapos ng anak ko mag-aral. So, nag-start na naman ako mag-collection for myself. Para naman pag tumanda na ako, hihinto na ako ng work, mayroon akong makikita. Ngayon, kasi ang alahas kasi guys, magandang investment. Naisip ko kung bakit. Para siyang lupa. Kasi taon-taon siya tumataas ang presyo guys. Hindi lang siya basta-basta, siya, bumibili ng ito, ganyan. Worth it siya. Bumili ako dahil may rason ako. Hindi yung para lang i-display sa sarili ko. Kasi hindi ko nga sinusuot yung ibang alahas ko. So, ayan. Ayan na guys. Ayan siya, kung makikita niyo. 999 gold siya guys. Ayan. So, isusuot natin. Tatanggalin natin. Unahin natin ang kwintas. Ayan siya guys. Mahal siya pero as I said, worth it naman siya. Kaysa naman puro na lang ako lakwat siya, diba? Kaya dito na lang ako. Magsi-savings ako ng alahas ko. Ito yung investment ko guys. Kasi nawawala kanina. Ayan, susukat na natin siya. Ayaw masuot. Ayaw malak. Ano ba? Hindi ako marunong kumabit. Maliit kasi. Ayun. Nakabit na guys. Ayun siya guys. Kita ba? Ayan. Ayan siya. Ayan, kita pala yan. Yan siya guys. Maliit lang siya. Maganda siya kasi maliit lang. Gusto ko siya. Tsaka puso. Sa sunod, bibilin ko guys yung naman. Gusto ko yung malalaking grano dito. Talagang 999 din siya guys. Gusto ko talaga yun. Yan. Yung sing-sing ko andoon. Andoon kasi si Amo. Hindi ko matanggal. Ayan. Ayan, tatanggalin natin. Tapos sukat na naman natin yung ibabalik na natin siya guys. Balik natin siya kasi siyempre hindi naman natin
isusuot to habang nasa bahay. Minsan lang pag umaalis, pag minsan, madalas hindi ko sinusuot siya. Yan. Yan na siya. Balik natin siya dito sa loob. Yan, nililigpit ko siya pagkatapos. Lagay lang natin siya ng ganito. Sa dating pwesto niya. Yan. Alam mo guys, pag bumili kayo ng alahas, 999 kasi talagang mahal siya sa atin, saka sa atin walang 999 sa atin. Mga kalimitan Saudi ko. Tapos ito yung number 2. Hikaw. Cute siya. Mahilig ko sa maliit na hikaw. Ayan na, pag gold na ganito. Ayan siya guys. Per gram siya guys. Pati itong kwintas, per gram din yung kwintas. Ayan, maganda siya. Puso din siya guys, di ba? Mahilig sa puso. Mapagmahal na tao. May ganun. Ayan. Ayan, suot natin. Tanggalin ko muna yung hikaw ko. Ayan. At saka, ang alahas guys, in case of emergency, mabilis siyang i-dispose. Yung mabilis siyang halimbawa wala kang pera, ganun. Yan ang mabilis, may sangla, pera agad, instant money yun. Walang kahirap-hirap. Ayan. Diba? Okay na. May dalawa akong butas sa tinga, dalawang butas ko. Kaya minsan, nagsusot ako ng hikaw dalawa. Parang adik lang, no? Ayan. Yan na siya, guys. Ayan. So, ganito lang siya kaliit. Ayan. Ayan. So, balik na natin siya dito kasi pang ano lang to, pang good time. Charot lang. Wait lang. Oh. Pasok natin siya ulit. So, ayan na guys. Binalik ko na siya. Ayan. Ayan. Yung kasama nito, picture na lang kasi nasa ng iba kong alahas sa Pilipinas. So, mamaya isasama ko siya sa pag-upload. Ayan, happy ako. Happy ako, may collection ako alahas. Kasi ito yung happiness ko rin to. Kumbaga sa kain. Mahilig ako yung pag pinaggastusan sa pera. Kain, ganun. Kain, pero shopping, damit, or shoes, or bag, hindi ako ganun. Maano ko sa alahas. Kasi ang alahas, nagagamit ko talaga. So, ayan guys, that's it for today. I hope you like my video and please click subscribe, like, and share. So, I love you guys. Thank you sa lahat ng mga tangkilik sa aking video kahit hindi hindi siya yung talagang anong tawag doon? Yung kain-kain lang talaga kadalasan kasi talaga guys wala akong time. Pag Sunday, more on, nasa bahay lang ako, natutulog ako kasi talagang pagod sa trabaho. Pagod kasi, apuyat kasi ako guys, bata kasi alaga ako. So, yun guys, I love you all. Thank you, salamat nang marami. Bye! Shoutout nga pala sa aking mga kamag-anakan dyan, mga kapatid ko, mga pamangkin ko, mga hipag ko.
Ayan guys, mga pinsan dyan, mga friend. Love you guys. Bye-bye!